IBTV, mega love shoutout. Good morning, good morning. Tamsak host. Ayan, thank you so much sa katamsak mo dyan. Bigyan kita ng jacket ha. Ayan, may jacket ka na po ma'am. IBTV. Ayan, good morning, good morning. Thank you for coming. Ayan, dalang salamat. Ayan. Ayan, baba ka ng bahay doon, ma'am. Baba ka ng bahay, ma'am. Para ayan, baba ng bahay si ma'am Ivy. Ayan, puntahan kita mga. Ivy TV. Ayan, dito ako sa bahay mo, ma'am. Ayan, napula pa, oh. 83 tamsak. Ayan, panoorin ko to ng maan, ha. Wala pa kapalit lagi. Salamat host, daghang salamat. Ayan, Bisaya ka pala, ma'am Ivy. Ayan, 3 million in the house. Thank you so much. Bisaya ka pala, ma'am Ivy. Ayan guys, kung sino may community niya dyan guys. Oo, Jam Buang Sambo, Bilsor, Apos. Bisaya, Bangga. Ayan, napanoorin ko pa ito yung buwan mo ha. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much. Ayan. Kamusta na kayo dyan guys? Panoorin ko itong mga Prada, sure ang dikit. Ayan, hindi ko pa ito nakano. Dalang salamat host, pero naami bakulod, nakapuyo karon. Ayan, shout out sa taga Bakulod. Ayan, good morning. Ayan. Ayan, may harang pa mama, oh. Panoorin ko itong harang para dito tayo makuha ng ano, pang load. Ayan, oh, dalawang harang. Ayan, don't forget to like and share guys. Thank you. Dan salamat sa pagharang host, pagtabang diha sa mga content ko host. Ayan. Tayo lang magtulungan guys eh. Ayan. Oh, tapos naharang. Kalimbang all ko ha. Dana dito. Salamat host. Ayan. Sweet muna ako ha. Baka may iba pa. Retain kita.
Ayan, may kami galang shoutout. Mga bintang galiki, Buno. Good morning mga bintang galiki. Ayan, silong bagay tapos. Yati ra. Ayan, Sad PH, mega love shoutout. Sad PH, ayan, Sad PH. Ayan, bigyan kita ng jacket ha. Tamsak host, thank you so much sa patamsak mo dyan. Ayan, may jacket ka na po. Supol ka host, adi ko, kay marag isog naman kayo na. Ayan. Ayan, magbabaan na kayo ng bahay dyan guys. Thank you for coming, Sal PH. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Palablab po, ayan. Wait lang ha, switch mo na ako ha. Ayan, magdikita lang kayo dyan guys ha. Ayan, Lo, good morning Lo. May kapigalap shout out Lo. Kamusta Lo? Ayan. ETVPH, dito ako sa bayan, dating dikit. Panoorin ko ito nung harang ha. Ayan Lo, thank you for coming Lo. Ayan, panoorin ko ito, dating dikit oh. Huwag kang duwag host, aron dili, los. Giatay. Good morning Carlo Paduga, love sabi ni May, bingkang galiki. Ayan. Nasa harang pa, ETVPH, ayan. Ayan, Ma Elizabeth, love, shout out. Ayan, sabi ni Carlo Paduga. Yan, tamsak na ako ha, Salt TV. Dating dikit. Yan, dikitan mo si, nagbaba ng bahay si Ivy TV. Ayan, taga Sambuanga del Sur. Ayan. Rico Bibi, mega love shoutout. Rico Bibi. Ayan, bigyan kita ng jacket na sir. Rico Bibi. Ayan, may jacket ka na sir. Pwede ka na magbaba ng bahay dyan. Tusok kalibang all host. Gihatay sa nagtusok kalibang. Pero magtusok dira sir Rico Bibi. Ayan. So wala pa naka-watch sa aking kuhan guys. New upload guys. Ayan, naka-pin. IBTV done. Ayan, sabi ni Sal PH. Ayan, magdikita lang kayo dyan guys ha. Team GNR Adventure. Mega love shoutout. Ayan. Ayan, may jacket ka na sir. Tusok harang. Thank you so much. Ayaw, diha katawa host. Kaya wala ko malipay. Tigwa ka mga guys. Ayan, happy Halloween guys. Karak-karak na guys. Rico Bibi. Ako'y katawan sa Rico Bibi. Ayan, thank you so much Sal PH. Ayan, mega love shoutout host and all. Sabi ni Team GNR Adventure. Ayan. Happy Halloween all guys. Dito ba mo binteriyo guys, nanagkot ba mo sa inyong gugmang di lubong dito. Agoy, gugma na. Agoy, Mama Elizabeth, nanagkot na kasi imong gugmang gibiyaan. Asa ba? Kuya Juan. Ayan, host, patamsak sa premier. Ayan, sabi ni Team. Ayan, puntahan kita hasan. Nandito ako, Team NGRR. Ayan, 23 tamsak. Ayan, dating dikit ha. Totski Gupit, mega love shoutout. Hello, maayong buntag, taga Marigundun, Lapu-Lapu, Cebu. Ayan, si Totski Gupit, nandito mo si Sir Totski. Ayan, patamsak sa premier guys, binaba na GNR Adventure.
patamsak host. Thank you so much sa patamsak mo dyan. Ayan, Mar Jobs channel. Mega love shoutout. Tamsak na sagad host. Ayan. Automatic jacket na yun. Milans, hello host. Mega love shoutout. Milans, ayan. Wait lang ha, wait lang guys. Ayan, tapos na ako tamsak ha. Team GNR Adventure. Ayan, mag-switch muna ako kay di mo naka-jacket guys. Ayan, Dan, sa video mo host. Thank you so much, Jad PH. Ayan. Wait lang guys ha, kay Kiatot. Di man kumak. Arjula TV, tamsak Dan na. Ayan, thank you so much, Arjula TV. Ayan, mega love shoutout. Good morning. Nagbaba ng bahay si Arjula TV. Ayan, my job channel. Ayan, may jacket ka na po, ma'am. Milans, ayan, may jacket ka na din. Tamsak Dan sa iyo, host. Dating dikit sa iyo. Thank you so much, ha. Milan, ayan. Nagbaba ng bahay si Ma'am Arjula TV. Ayan, dikitan nyo guys. 7 million in the house. Thank you so much. Good morning host, good morning sa iyo, Arjula TV. Ayan, kamusta na kayo dyan guys? Kamusta na yung ano nyo? Yung sunset meeting ka? Ha? Sunset meeting. Hindi naman. Size, diba? Size. Dito pa? Dito, napasang mo dyan. Sa dito na eh. Dito naman. Wala pa, karon pa ako ang delivery kay kanang close man gud kahapon ka ang kuan company. Mga wa pa sure, mga auto siguro maabot. Balik ka lang hapon. Sige, salamat. Ayan guys. Asa na ba ko? Ayan na, mababa lang. At sure, community host, thank you so much, Ma'am Arjula. Ayan, thank you sa pa-share mo dyan. Marjorie Channel, mega shout out. Team GNR, ayan. Thank you sa pag-BG. Ayan, may jacket ka na. Support ng premier co-host ng 5 p.m. Sige, kalibang call ko to maya, Ma'am Milans. Ayan, Marjorie Channel, baba ng bahay. Pasagad, guys. Ayan, saka si Milans. Ayan, guys, hindi pa nakapanood ng yung upload ko guys, nakapin guys. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Hello, gwapong host. Mega love shoutout, Ma'am Bebedet Vlog. Ayan, kamusta Ma'am Bebedet Vlog? Ayan, long time no see. Sobrang busy, but now gasin now. Totski Gupit, Lucy in Germany, GC team, dating dikit tayo host, sabi ni Totski Gupit. Ayan, tamsak Dan, harang na Dan na rin. Thank you so much, Ma'am Bebedet Vlog. Ayan, nagbanabahay si Ma'am Milans. Ayan, puntahan kita Ma'am Milans ha. Wait lang. Pagbaan lang kayo ng bahay dyan guys. Yan, dito ako sa premier mo Ma'am Milans. Ayan. Tamsak, ayan, dito ako ang bahay mo ha, tamsak, dating dikit, ayan, tamsak. Ayan, Sal PS, nababa ng bahay, ayan. Mark Jobs Channel, dito ako sa bahay mo. Dating dikit pala tayo, Mark Job, oy, ayan. Dating dikit. Ayan, Ma'am Arjula TV. Dito ako sa bahay mo, Ma'am. Ayan, di ko pa kadikit yung mga alagad ko, Ma'am. Ayan, panoorin ko so ha, para sure ang dikit. Agay, bangbang. Agay, balmon. Sus, di na takibog duwa ng email, oy. Ayan, itin tamsak.
Ayan, uting tamsak. Ayan, tapos na pala eh. Ayan, dikit na ma'am ha. Dan kalimbang all ma'am. Ay, yula. Ayan, 14 thumbs up. Thank you so much. Ayan, 3 million in the house. Ayan, nababaha ng bahay si Salpees. Milan Dan, ayan. Balikan nyo ng shoutout sa inyo guys ha. Milan, Radyo Channel Dan, dikit guys. Ayan. Di ko bibi, inuwi sa no, ayudahi po. Ayan, baba ka ng bahay. Di ko bibi, ayan, baba ka ng bahay. Ayan, nababa na siya ng bahay. Puntahan kita, wait lang. Kanyata, ay dako naman ikagbalay o, dating dikit na o. Wait lang ha, mag-switch muna ako. Salpees, dito ako sa bahay mo. Hindi pa nakadikit yung alagad ko. Ayan ha. Panoorin ko ito yung harang mo ha. Ayan. 42 tamsak. 42 di ay. Ayan. Panoorin ko itong harang ha niya. Panoorin ko para sure ang dikit. Majog Channel Dance, thanks. Thanks din po. Ayan, sabi ni Salpees. IDTV, thanks. Salamat sa parang. Ayan, walang anuman. Salpees. Ayan, nagawa ng bahay si Milan. Salpees Dan, full pack. Guys, ayan. Ayan, dito ako sa bahay mo ha. Di pa ko pa, panoorin ko pa ito ng 2 minutes para sure ang dikit. Marjob's Channel, ayan, di ko bibidan sa God, pasagad din, sabi ni Marjob's Channel, ayan, balikan yung nag-shoutout sa inyo guys ha. Ayan, you're welcome po, Salpees, sabi ni Marjob's Channel. Salamat host, walang anuman, ayan. Ayan guys, kung sino gusto magpalit-pad guys, ayan, takulayan yung buhay ko guys. Andyan yung anong natin guys. Pangpansit. Ayan, magbaan lang kayo dyan guys habang nag-ayuda ako guys. Ayan, panood ko pa to ha. Ayan, panoorin ko ito ng 2 minutes. Ayan. Oh, lapit na. Huwag mo madali magdikit guys para hindi malagas guys. Agoy, kapagod na ba mangisda? Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Ayan, Papa B. Sama to? Papa B official, Miguel Galab shoutout. Good morning Papa Nui. Ayan, good morning sa iyo Papa B. Ayan, kamusta? Ayan, bigyan kita ng jacket agad. Ayan, Salpees, dito na ako sa bahay mo. Ayan, Dan Kalimbang all. Hello po, Miguel Galab shoutout sa lahat. You will TV, Miguel Galab shoutout. Ayan.
Ayan, Papa B, may jacket ka na po. Pwede ka na magbaba ng bahay dyan. Ayan. Sanuan Sana Channel, mega love shout out. Host, mega love shout out din sa iyo, Ma'am Sanuan Sana Channel. Good morning, good morning. Ayan. Dito na pala yung channel ni Ma'am Sanu Sana. Ayan, may jacket ka na Ma'am Sanu Sana, kababayan Bohol. Ganda na ako sa iyo ha, Salt TV. Ayan, Mamilan, dito ako sa primer mo. Ayan, 4 thumbs up. Ayan, ipakadikit oh. Dikitan ko to ha. Ayan, hindi na ako mag-iwan ng bakas ha. Ayan, kalimbang all. Tapos na. Ayan. Salamat host. Walang anuman. Sanuan Sana Channel. Ayan. Papabi. Dyan. Ayan, Marjob's Channel. Dito ako sa bahay mo. Marjob's Channel, ito ako sa bahay mo. Ayan, yan. Naka-red pa, hindi pa ka nakadikit ha. 808 thumbs up. Dapuan naman ano eh. Oh. Ayan. 8 million in the house. Thank you so much. Ayan, sa hindi pa nakadikit sa mga binaba ni Nightbot guys. Ayan, dikitan nyo yan guys. Mga legit yan guys. Panoorin ko ng 2 minutes ha para sure ang dikit. Ayan. Busy lang Sir Nui. This is Butchoy. Agay sir, ikaw pala to sir. Kamusta naman kasi? Sir Butchoy, kamusta? Agoy, ikaw pala to eh. Thank you sa pag-busy sir ha. Long time no see Sir Butchoy. Ito ka, kakalabas lang ng hospital kahapon. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Sir Botchok, ano nangyari sa'yo, Sir Botchoy? Oh, tanawa, sabi ni Nightbot, wag daw kang tawa-tawa dyan. Oh, agoy, Nightbot. Marjob Channel, dito pa rin ako sa bahay mo, ha? Pinanood ko po ng 2 minutes para sure ang dikit, ha? Ayan. Naka 1 minute na ako. Hindi tayo magdamadali magdikitan, guys, para sure ang dikit, guys. Uy, kakapoy na ba magpangisda? Mapunta ra sa alaga, patay na. Lolo rin nakakuhan, sapit. Ay, lolo rin nakalipay. Ayan, Marjorie Channel, dan ako hawas ha. Ayan. Kalimbang all ko na to ha. Ayan, dan kalimbang all. Ayan, Rico Bibi, baba ka ng bahay, Rico Bibi. Ayan, tapos na po kay Marjob's Channel. Ayan, Rico Bibi, baba ka ng bahay, sir. Sir Rico Bibi, can you drop your lagkaw? Ha, ito kakalabas lang. Ayan, sabi ni Marjob's done po, sabi ni Sir Rico Bibi. Ayan, mag-ano kayo dyan ng bahay. Ayan, mega love shoutout, Pamilyang Lagan Channel. Hello, ayan, hindi ko pa na nakita eh. Pamilyang Lagan Channel, mega love shoutout. Ayan, so hindi pa kadikit kay Pamilyang Lagan Channel, guys. Ayan, binaba ni Nightbot. Papa B, official, thank you so much sa pag-BG-BG. Batignaw. Ayan, Batignaw ko. Mega love shoutout. Batignaw. PTVPH, full pack po. Ayan, Sir Rico Bibi, baba ka ng bahay, Sir Rico Bibi. Baba ka ng bahay dyan.
Ayan, nabuban ng bahay Sir Rico BB. Ayan. Dito ako sa bahay mo ha, Sir Rico BB. Ayan, laki ng bahay. Uy, ayaw dahil po sir. Okay. Harang pa oh, harang. Harang pa oh, harang. Oh, 26 sa 27 tamsak. Panuhin ko ito ha. Ayan, dito na sir. Ayan. Gusto lagi buhat alin mo si Rico BB. Ay dahil lagi para mudaghan pa. Ay pagpapa. Ay sigpapa dira. Yahoo! Ayan, Denpol LC. Miga love shoutout. Denpol LC. Ayan. And guys, hindi pa nakadikit kay Denpol LC guys. Ayan, dikitan nyo na guys. Ayan, skip na harang arata sa uy, gay na rakod adlawon sa garang atad uy, harang atad uy. Dan sa premier mo Milan, sabi ni Papa B official. Ayan. Si Botchoy Canary, ayan. Rikbu Bibi dan pulpak dikit, sabi ni Ma'am Milan. Yahoo! Ayan, sabi ni Temple RC. Ayan. Ayan, dito bibili din ako sa bahay mo ha. Kalimutan ko na. Ayan, sir. Katawa ang si Rico Bibi o Miao. Ayan, formal in the house. Di ko makita bahay ni Papa B official. Ayan. Sir Choice, baba mo yung bahay mo. Hanap ka ni Ma'am Milan. Hello po sa lahat. Tamsak Dan host. Ayan, Miguel shout out 59 TV. Ayan, good morning, good morning. Ayan. 6 million in the house. Thank you so much. Sampax Injan. Ayan, so hindi pa nakadikit kay Ma'am Lance TV. Ayan, nababa na siya ng bahay guys. Ayan, shout out nyo lang para mabalikan kayo ni Ma'am Lance TV. Ma'am Lance, ayan, wala din TV diyan. Dagan na baghalin hus. Agoy, way halin pa, buntag sayo. Uy. Nag-live ko. Uy! Unya na, nag-live ko. Ayan, kanta host, mission and guys, uy. Tayo lagi diha host para makaguwa ng mga tao diha na. Palaway kas mga ambag hun host, ano daw? Ambag jun host.
Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Sanuan sana, mega love shoutout. Sabi ni Rico Billy. Sa imong new upload host, mega love shoutout. Rico Billy, sabi ni Sanuan sana channel. Ayan. Lapag ka lang ng bahay, Papa B, habang kumakain muna ako, please, sabi ni Ma'am Morans. Ayan, maglapagan kayo ng bahay ko, ha? Kamusta, host? Okay lang. Mesha, 19 vlog. Ayan, ikaw din, kamusta yung Halloween Halloween mo dyan? Binaliwalasan, Manggubat. Ayan, kanta na, dala. Puntahan natin, guys. Papa B, official, thank you so much. Hala, uy, mega love shoutout, Karina Ruwaya. Ayan, thank you. Dali ka nakasod. Pa-shoutout, ayan. Shoutout, Karina Ruwaya. Ayan. Watching from Ayala Center, Cebu. Milans, nagbaba ng bahay, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si Milans TV, Mamilan. Ayan, guys, hindi pa ka-watch sa aking new upload, guys. Kanang nakapin. Tanawasan akong new upload, tiyo. Kanang nakapin, ti. Kuyawa imong motorcycle kay Kuyawa imong motorcycle. Asa to? Motorcycle kay padaganon sa tubig. Ibaan mo niya to sa sana, ma'am sana. Bahaan niya ito, ma'am. Post out muna ako, work mode na. Ayan, thank you so much, Smart Jobs Channel. Ayan, ingat-ingat sa trabaho mo dyan. God bless. Putangi og mic, uy, para abot kairok yun, tut na. Nada, hinay, digtingog di ay, kanina. Na may music good. Ayan, thank you so much, Smart Jobs Channel. Thumbs up sa tugbungon gamitaw. Trumpa sa tugbungon gamitaw. Yatira. Yahak. Ti, kamusta naman ka dira? Tanawan akong new upload, pero ka na naigipin na ko, diba? Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Hello, my jobs, wapahon lagi ka. Ayan, sabi ni Rico Bibi. Agoy, nagkuha na sa ni si Rico, oh. Si Rico, wag kang ano dyan. Agoy. Ayan, binaliwala. Nagbaba ng bahay si Marsha, 19 vlog. Ayan, puntahan natin ito na. I-watch natin yung binaba ni Ma'am Marsha.
Noy nabay ka Barteran diha. Agoy. Guys, barter daw guys. Sabi ni Sir, it could be. Ayan. Barter daw kuyab. O saba. Barter daw asawa guys. Sabi ni Rico Bibi. Ayan, mama siya. Dito ako sa bahay mo ha. Ayan, harang pa. Guys, sabi ni Sir Rico Bibi daw guys. Kung saan nga vlog. Panawa na, itin. Kabayan, Jean Benston, Migalab Shara, Dila Host. Ayan, hello din. Yati, saging ra, way apil asa. Ayan, bigyan kita ng jacket ha. Kabayan, Jean Big Stone. Ayan. Good morning din sa iyo, Kabayan Jean Big Stone. Ayan, may jacket ka na. Dan, watching your new upload host. Thank you so much. Sanuan Sana Channel. Ayan. Nagbabalang bahay si Mami Lams. Ayan, please connect to Mami Lam, guys. Maawa maluoy. Ayan, Mami siya. Dito ko sa bahay mo. Dan ako sa harang. Binaliwala. Agri, tamsak na ha. Tamsak ikait. Ayan. Ano man yung manilihok? Tara, oh. Ayan, Mamesha, thank you so much sa pakulay mo dyan. Ayan, anak ko 0.5. Agree, Mamesha. Thank you so much sa pakulay mo dyan. Salamat, host. Ayan. Dito pa ako sa bahay, wait lang ha. Ayan guys, dikita natin si Mamesha guys. Si Misha 19 vlog. Ayan. Wait lang, wait. Panoorin ko ito ha. Uy, kabayan, dili busy, agoy. Sabi ni Rico Bibi. Ayan. Ayan guys, natin pang palit pansit guys, oh. Thank you so much sa pakulay mo dyan ha, Mami siya 19 vlog. Ayan, ipanood pa ito yung kuhan mo ha. Kabayan Jean Big Stone. Ayan, nababa ng bahay. Dikita natin si Kabayan Jean Big Stone. Ayan. Jean Vlog, Miga love, shout out. Jean Vlog, good morning, good morning. Welcome host. Ayan. Yan, dikita natin si Mami siya guys. Ayan, wait lang ha. Nagpanood pa ako sa video ni Mami siya. Sidang Vlog, Miga love, shout out. Tangsak host. Ayan, Ma'am Sidang. Thank you for coming. Good morning sa lahat, sabi ni Jean Vlog. Ayan, dito pa ako sa bahay mo ha, Ma'am Misha Vlog. Ayan. Ayan, dito ako sa bahay mga Misha. Ayan, Jane Vlog, thank you so much. Ayan, good morning sa lahat, sabi ni Ma'am Sidang Vlog. Papa B, Sir Noe, pakalayo naman ng pinuntahan yung manggahan. Hiking na ang adventure nyo, hihi. Ngita may kalibangan ato Sir Oy, asang kalibangan, kayo na, pailitan niya sa bukid, may sasilias. Pila ba yung tubig? Size?
Tamsak ulit sa nakapin. Thank you so much, Ma'am Sidang. Ayan. Dito pa ako sa bahay mo ha, Ma'am Maisha. Anino ni mga kababoy mix. Dan tamsak sa iyo, host. Thank you so much. Anino ni. Ayan, bigyan ka ng jacket ha. Ayan, wait. May jacket ka na po. Ayan. Good morning, my dear Noe. Cordial greetings from my country, El Salvador. Ayan, miga love shout out. Patyando Al Polgar Sidu Kun. Ay, ito hindi man mabasa. Hirap mabasa ito pa nga. Ayan. Ayan. May jacket ka na, sir. Ayan. Masya 19 full pack, sabi ni Ma'am Sidang Vlog. Ayan. Ayan, tapos na Ma'am Misha. Ayan. Ayan, dikitan natin si Ma'am Misha, guys. Ayan, wait lang ha. Ripiin ko siya, guys. Wait lang, ripiin ko si Ma'am Misha. Yung ating super chatter. Ayan. Sal, po, iwan lang kayo bakas. Ayan, sabi ni Ma'am Misha. Wait lang ha. Ayan. Ayan, guys, dikitan natin nakapin, guys. Si Ma'am Misha, yung super chatter natin, guys. Iwan lang kayo ng bakas, guys, ha. Andyan lang siya, baka busy lang siya sa, sa work niya. Ayan. Can you drop your link, Sir Patyando Alfor Garcito? Ba ito? Uy! Kain na ay. Sol, bihasa full pack, sabi ni Ma'am Sidang. Ayan, mag-iwan ka ng bakas doon, Ma'am Sidang, ha. Ayan, nababalang bahay si Ma'am Lance. Ayan. Ma'am siya, nakapin na yung bahay mo. Ayan. Say Martinez Dan, dikit, pasukli na lang. Anino ni mga kabuboy mix. Ayan, wait lang ha. Sits muna tayo guys, sa makahayo na tayo sa mga bagong pasok natin. Ayan, Papa B official. Thank you so much, Sir Butchoy. Ayan, Ma'am Sida, dito ako sa bahay mo ha. 15 tamsak na lang ako ha. 16 tamsak. Ayan, bagong dikit na, bagong dikit. Ayan. Ulitan with my loves. Ayan. Tamsak na lang ako ha. Misha 19 dan dikit, pasok na lang. Ano yung mga kabuboy, tababoy mix. Ayan. Mga kababoy mix, dito ako sa bahay mo ha. Ayan, Kalimbang Hall. Ayan. Dan na Kalimbang Hall. Ayan, dikitan natin si Ma'am Milans, guys. Nabura siya ng bahay, guys. Ayan, sa hindi pa nakakunik kay Ma'am Misha Vlog 2, baliwala sa Manggubat. Ayan. Pa-watch naman sa new upload niya, guys. Sino po may 30, 40, 50? Ah, grabe. Dikit mo sa akin yan, sir. Sir, ano naman kababoy mix? Dikit mo naman ako eh. Para road to 9 na ako. Dikit naman, sir. Dikit mo yung 20 mo sa akin, sir.
Salamat host, walang anuman. Ayan. Bikin naman sir, oy, dikit mo sa akin, oy, kulang na lang ako ng 20. Bikin naman sir, ayan. Switch mo na ako ha, kaya baka hindi pa kadikit yung iba ko. Kalimbang all lang ako ha. Nandito ako sa bahay mo ha. Ganda. Kalimbang all. 1-8K. Ayan. Kalimbang all. Ayan. Dan na. Sa Dang Vlog. Dan Sukli. Ayan. Dan ako ha sa Lino ni mga kababoy mix. Ayan. Dikit mo yan sa akin sir. Oy. 10. 20 para ma-road to 9. 4K na ako. 4K. 20 na sa kulang ko, oy. Bikin naman. Ayan. Ma'am Sidang, vlog. Dana sa'yo si Anino ni mga kababoy mix. Ayan. Balikan mo, Ma'am Sidang. Ayan. Salamat. Bigyan mo ko kapalitan host, bigyan kita ng ayuda host. Ayan. Ayan guys, kung sino may 30, 40, 50, ilan ba yun? Guys, kung sino may 30, 40, 50, ayan, wait lang, anino ni mga kababoy mix, wait lang ha, ano ko, i-PM ko yung mga ka-team ko ha. Uy, kapamilyar lagi ko na ino ay. Uy, asa de ka di ay? Asa ko na gorgeous ka ba? Saan ka mo nito? Gorgeous ako? Wala yung ba nang magilagputan eh? Ang gamit. Dili mo ko! Anong gula mo ha? Ibalabog ng tanong. Oh, kaya ko naman kasi ang gaba ko. Kaya ko small ang trabaho ko. Kaya ko na. Kasi tikit mo. Kasi trabaho mo balay, rabi ay? Wala ka dito na kuwan ay? Dito ka itong giantuan mo? Ay giantuan na mo? Dito ka itong... Lay, nasa mo. Yung ano? Sige ay. Hindi na kayo kayo. Kamay ko masukanib na ako. 30, 40, 50. Ayan. Dakit is spam. Miga love shoutout. Miga love shoutout. Get host. Pag-graduating na kita ng 4K OTW host sa bahay mo. Host. Thank you so much, Anino. Ayan, Tita Bans. Tila host. Palitan kayo ni Anino, Tita Bans. Oh. 30, 40, 50, Tita Bans. Ayaw saba. Naapa ko sa harang. Diatay. Nimfil TV. Miga love shoutout. Hello, Miga love shoutout. Nimfil TV. Ayan. Bigyan kita agad ng jacket. Guys, kung sino gusto magpalitan dyan, guys. 30, 40, 50. Ayan. Andyan si Anino Vlog. Kung liligaya ka, tamsak host. Sino naman to si kung liligaya ka? Ay, kanta naman eh. Ayan, naman ang bahay si The Kitty Spam. Ayan, kung sino gusto magpalitan, Anino Tin, alagad ko, ayan. Sige, palitan na kayo, Sir Anino, palitan na kayo ni Rico BB ng 10. Nimfil, thanks host. Wait lang ha, bigyan ito ng jacket ha, di pa naman ng jacket mo. Ayan, may jacket na ka, Ma'am Nimfil TV. Ayan, 27 thumbs up, thank you so much.
Ayan guys, hindi pa nakadikit kay Ma'am Misha. Ayan, nakapin guys. Balikan, mag-iwan lang kayong bakas ha, para yung ating super chatter yan guys. Kadikit naman guys. Ay, mawamalo eh guys. Tumama ng bahay si Ma'am Lance. Ayan, dikitan natin guys. Thank you so much, Nino. Milan School Pack, sabi ni Ma'am Sidang, kung niligaya ka, kung sama niyo. Ayan, Ma'am Nempal, ayan, may bahay, may jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay dyan, ha. Ayan, dakit is spam, dito ako sa bahay mo. Ayan, di ko pa nakadikit yung alagad ko, ha. Panoorin ko to ng kuhan. Ika-6 tamsak, ayan. Oh, sway budbud, diha, giatay, kinsa man ni. Nangita man ni budbud ng diahak, gahapon namang budbud, tapos mintirio, dahil daghan. Saman, tutoy ka. Tita Bans, dikitan ay palitan kayo ng 30, 40, 50 Tita Bans, si Anino Tita Bans. Dami alagad eh. Thank you host. Ayan, dito pa ako sa bahay mo ha. Panoyin mo pa ito ng 2 minutes para sure jud ang dikit. Host, sabaw, tutoy ka, giatay mo ni. Mauta ni mo, uy. Kabaos. Maut ba? Si Dang, mega love shout out, sabi ni Sir Rico Baby, ayan. Pinagraduate pa ako ni Kuan, Sir Anino. Harang, thank you so much, Nimple TV, ayan. Sa hindi pa nakadikit sa ating member guys, si Tita Bans guys, ayan. Andyan lang guys, binaba ni Nightbot. Nakatawa lagi ni si Nightbot, nga naman is Nightbot. Tita Bans o TW, sabi ni Nimple TV, kung niligaya ka, ayan, puntahan natin maya, puntahan natin maya, okay, napakudakit is spam. Nimple TV Dan, ayan. Panoorin ko ng 2 minutes ha, para iwas lagas. Kung niligaya ka, patamsak premier host, wait lang ha, wait lang, kaya dito pa ako sa bahay ni Dakis. Ay wala pa day, karon pangod to day. Bakit balik ka lang mga hapon day. Kay padung pa mangkot kay walay office gahapon. Ayan, tapos na ha, host bingka. Na mangita sa bingka. Wa na, nahurot na. Nahurot ng bingka. Tapos minteryo daghan ang tuwa dito. Ayan, dakit spam na tapos na ko ha. Puntahan kung liligaya ka, kung sa manis na kung liligaya ka sa piling ng iba. Gabriel Rodriguez, ayan, dito ako sa premier mo, tamsak na yan ka, number 20. And guys, hindi pa nakadikit sa ating super cutter guys, nakapin na guys, dikitan naman natin guys, ay maluoy. Pila ko nag-iwan ng bakas ha, kung liligaya ka, ayan. Nimple TV Dan po sa bahay mo. Ayan, sabi ni Tita Bans. Tita Bans, 30, 40, 50 daw. Palitan ni Anino. Salamat host. Ayan, walang anuman. Switch muna ako ha, kay basi na pa eh, wala nakadikitan. Ayan, please tunik sa nakapin guys. Andyan naman si Mama siya. Ha, Tita Bans, Dan. Oh, sabi ni Sir Rico B. Tita Bans Dan, it is spam. Gabriel Dan sa premier mo. Please, may bakas. Pasok, sabi ni Ma'am Lance. Milan, salamat. Ayan. Nagbalikan lang kayo sa shoutout sa inyo guys ha. OTW sa nakapin. Ayan, sabi ni Kung Liligaya. Mag-iwan ka ng bakas sa akin. Diyan lang siya na BG. Dan sakit Dan dakitis polpak. Sabi ni Nenpo TV.
Dakit spam, dan dikit po, sabi ni Tita Vance. Ayan. Dakit spam, dito ako ulit sa bahay mo, 10 thumbs up. Panoorin ko ng 2 minutes, ha. Dakit spam, dito ako ulit sa bahay mo, ha. Ayan, naka red tide pa. Okay na, host, 2 guhit ang bigay ko sa iyo. Thank you so much, Anino ni mga kababoy mix. Ayan. Thank you so much, ha. Naka 8.9k na ako. Ayan, thank you so much. Ayan guys, kung sino gusto magpalitan kay Anino ni mga kababoy mix, ayan. 30, 40, 50, ayan. Sir Anino, ayan. Magdikit 10 daw kayo kay Rico BB. Gi, go na. Bib and Dick official, miga love, sarap. Agoy, tamsak na po. Ayan. Sir Jim Vlog, palitan daw 30, 40, 50 kay Sir Anino. Ayan, 5 PM live, Lapagan po, bakas tusokli. Ayan, sabi ni Jim Vlog. Ayan. Miga love, shout out boss at sa lahat, sabi ni Ma'am Babe, Andit, official. Okay. Ano, hindi mo ni madyakitan. Ikigwa, di madyakitan. Ayan, Ma'am Babe, dito, may jacket na Ma'am Babe. Okay. Pwede na ka makahubo diha. Sidang Vlog, dan sa premiere po, tamsak at dikit. Ayan, bakas tusukli, sabi ni Jim Vlog. 20 apps lang po ako. Ayan, sabi ni Anino ni mga kababoy mix. Ayan, 20 apps sa pala. Dan sa nakapin host with Paharang. Thank you so much kung liligaya ka. Tita Vance, dan na full pack, sabi ni Nentro TV. Ayan, dakit spam. Ayan, dan ako sa bahay mo, ha. Ayan, Kalimbang all. Ayan, si Mamilan, nababa ng bahay. Thank you, boss. You're welcome. Big official. Design na ay 30, 40, 50 diha. Ayan, palitan na guys. Kay Anino ni mga kababoy next. Nagbakas sa premiere, walang tamsak guys. Ayan. Sidang Vlog, dan. Ayan, nababa na ulit ang bahay si Mama Lance. Babe, I love you, ma. Sabi ni Rico BB, agdi na pa I love you, oy. Sana all. Nalans OCW kung liligaya ka. Ayan. Busy boss. Naabi ko sa sulong trabaho. Ayan. Thank you so much, Ma'am Babe, sa busy dyan. Wala'y makipagpalitan, host. Lakaw sa ako. Ayan. Wa may nisukol sa 30, 40, 50, sir. Aw, Ma'am Anino, way nisugot sa 30, 40. 10 na daw ilaha. Ay, murag ambot lang. Andito pala si Rico BB, sabi ni Big official. Ayan. Ano ba ulit ng bahay? Si kung liligaya ka. Ayan. Thank you so much sa paayuda mo, ha. Anino ni mga kababoy mix. Ayan. Thank you so much. Bye na, host. Ayan. Bye. Thank you so much, ha. Anino ni mga kababoy mix. Ayan. Thank you. Pulo ra Anino. Agay. 20 up daw yung gusto. Kita Vance, full pack sa mukbang, sabi ni Sidang Vlogs. Ayan, ako ba ulit ng bahay. Dito ako sa bahay mo, ha, Ma'am Ninpel TV. Sidang Vlogs, may galang siyang al-Servin and Ma'am Sidang. Pilihan, Boholana in Canada, Mandaynid. Ha. Ayan, 55 tansak na lang ako, Ma'am, ha. Dating dikit na. Panoorin lang ako dito ng kung ano mong Halloween and Trick or Treating 2021 in Canada. Ayan. Kung liligaya ka, dan. Ayan, sabi na Karen Spam. Ayan, Bill and Dick official. Mega love shoutout si Sidang. Kung liligaya ka, dan. Tamsak at dikit sa premiere. Ayan. Yan, dito pa ako sa bahay mo, ha. Ma'am Pilin and Boholana in Canada. Ayan, thank you so much sa 6 million in the house.
Kung liligaya ka, nagbaba ng bahay, ayan, Dakitis OTW, kung liligaya ka dan na full pack, ayan, magbalikan lang kayo dyan guys ha, sa chat at sa inyo. Kita Bans, dan full pack, sabi nga Melans, ayan, thanks host, walang anuman. Nagbaba ulit ng bahay si Ma'am Mental TV. Thanks host, ayan. Ayan, malapit na matapos oh. Takla host, Ligalan shoutout, Loves Kaseji, ayan, salamat sa mga katakla din ha. Agay, nagbaba ulit ng bahay, automatic magbaba bahay Kaseji, oy. Salamat kung liligaya ka, Dan, sa yung bahay kanina, ayan, sabi ulit tabang spadikit. Nagbaba ulit ng bahay, Mamelans, ayan. Kung liligaya ka, Dan po, sabi ni Sir Rico B. Bakit spam, Dan po, sabi ni kung liligaya ka. Hindi. Kuya, nisigbasa guys, eh. Puro maglawa yan eh. Tita Bans, Dan po, Tita Bans o TW, sabi ni kung liligaya ka. Hindi, nagbalikan na sila. I-views na host aron dili ka nako pit kag itlog wit sagod ri kinapa ko ditanaw. Islapon ti karon. Diyan na. Adventure with my trops, Saros James Polestico. Ayan, o diyan o, narao, tanawa. O na, 146 times out sa maniyo. Narao. Asa man ipadung oy. Katawa si Ma'am Nintil TV, Bisaya siguro ni ba? Ayan, ang baulit ng bahay si Sir Rico BB, CG Takla, sabi ni Tabans. Rico TW, sabi Nenfel TV. Ayan, ang baulit ng bahay. Tita Bans, guwapa, o gwaylain, o sabak, kuyawan. Tita Bans, Dan, sabi ni kung liligaya ka. Ayan, guys, pa-watch daw siyang new upload, guys, si CG. Ayan, kung liligaya ka, nagbaulit ng bahay. Dira kasi Gio. The Kids Smeller Full Pack. Ayan. Ma'am si Dan Blang, nagbaulit ng bahay. Asa mo padungan niyo? Adventure Limas. Ako balay ang ito, CG. 4.48k. Sana all. Ayan, thanks for watching now. O, daan na ha. Wa ko diha, oy. Atay, mag-upload magkasi mo ko wa ka diha. Ayan, Tita Bansa. Dito ako sa mukbang. Ayan. Ayan, dito ako sa mukbang mo, ha. Grabe kasi pag ni Rico Bibi mangisda, sabi ni Bill Enrique Official. Sipag, Tita Bans, grabe. Tita Bans pa, saka lang. Dan po si Dang Vlog, Tamsak Streamer, sabi ni Dakit is fun. Uy, Tita Bans, mahurot ni mong mukbang. Ayan ka CZ, baka hindi mo makadikit nyo nakapin ka CZ. Ayan, ating super chatter. Ayan, di kita, mag-iwan ka ng bakas. Eh. Kuha nga na nanuwi, Tita Bans pa ba? Agoy! Klaro man kay Slawas, oy. Tanawa Tita Bans, oh. Agoy, padumdum ko na kabuhol si Buboy. Mandi ay ka, ha. Naog siguro no nagtrabaho, Ma'am Babe. Naog sigo. Wa ko kabudjul.
8 million in the house. Thank you so much. Maudi ay. Sakalam. Ayog saba si G, karon pa ko ng isda, oh. Tita Ban, dito ako sa bahay mo, ha? Grabe, mahulog na mong watermelon. Okay, pas all right. Salamat host. Salamat karon. Wala lagi ni ha, wala lagi ko harangi lagi na nimo kuan lagi, oh. Porque previews. Sige, oy, busy lang ko kay busy sa trabaho. Ayan, ingat-ingat sa trabaho, Ma'am Babe Andik Official. Ayan, guys, dikitan nyo si Ma'am Babe Andik Official, guys. Mag-iilis din niya mamaya, guys. Makalami-lami kasi ihang balay, guys. Grabe ng tawa, guys. Ay, makasulpot, mag-igit, guys. Salamat, host. Walang anuman kung niligaya ka. Ayan, sa hindi pa nakadikit sa nakapin, guys. Mawa maluoy, guys. Tayo pros. Full pack, sabi ni Ma'am Sidang Vlog. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Ma'am Milan, dikitan natin, guys. Mawa maluoy, guys. Isa na rin siyang monetized channel. Yan, Tita Bans, ha? Umalik yung harang, ano yung kuhan, Tita Bans? Piki, siguro na akong cellphone, oy, may harang. Sidang, bahay mo, asaman. Ayan, binaba na, oh. Kabuta, manaling loads ka, CJ, oy. Ayan, oh, Sidang Vlog, binaba yung bahay niya. Ayan, nagbaulit ng bahay si Mama Lance. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Mama Lance, dikitan natin, guys. Mama Maluoy, at saka si Ma'am Sidang Vlog. Kastage, dikitan nyo, guys. Mag-isa rin siyang nabulbulol naman ko, eh. Mag-iilis din yan siya, guys. Gabi, wakailis ko kay hubog, tigwa. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay kung liligaya ka, ayan, isa rin din siyang monetized channel. Tagay pa more. Abi, tagay. Labi man ang tagay doon. Samot ang tuba. Tagayon, awa na, panuhot, sulput. Ayan, Tita Bans, kanood pa, Tita Bans. Sidang Dan po, sabi ni sa Seiji. Tuba, panuhot, igit yan. Uy, kung liligaya ka, taga-asa, mandi kayo, Bisaya, mandi ka di ay. Nag-Bisaya, dyan mga YouTuber. Uy, thank you po, sabi ni Ma'am Sidang Vlog. Nakita nyo sa hindi pa nakalikit kay Ma'am Sidang, guys. Isa rin siya mag-i-ilis din yan, guys. Bisaya, host, taga-asa, mandi ka. Nakaintindi ko Bisaya, agdi nakaintindi pero di ka asulting Bisaya, mao ba? Huwasan naka CG, agdi huwasan atik naman na Tabans, atik naman na yung hubog-hubog, wa man daw kuno siya mahubog gabi. Nagungot naman daw kuno yang gilingon. Kisiran mo, Zir. Kisiran mo. Meron pa. Meron pa.
Wala man ko nag-inom tita. Agoy, ate ka naman gutong iyahagod. Ayan, napapaulit ng bahay si kung liligaya ka. Kung liligaya. Ay, ayan, kung liligaya ka, hindi pa nakadikit, oh. Ayan, 27 thumbs up. Ayan, dikita natin dyan. Ayan. Ayan, dana ha. Kung liligaya. Ati ka lagi murag si Tisoy, ati ko. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Tu cuerpo para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Ayan, ha, natawa si Kasey-G. Ayan. Ayan ang naman ang bahay si Ma'am Lawrence. Bisayang kiat pulpak, sabi ni Ma'am Sidang Vlog. Ayan. Thank you so much, Ma'am Sidang. Mabalikan ka yan. Huwag kang mag-alala. Alex Vivas Marasol. Mika lang shoutout. Ayan. Tamsak Dan Host. Thank you so much sa katamsak mo dyan, ha. Ayan, may jacket ka na. Alex Vivas Marisol. Ayan, may jacket ka na. Ayan guys, hindi pa nakalikit kay mga Tita Vans. Pasok po. Thank you so much sa katosok mo dyan. Rowena Vlog. Ayan, hindi pa nakalikit kay Tita Vans guys. Dikitan nyo guys. Isa rin siyang live streaming. Ayan, thank you so much sa katamsak mo ha, Ma'am Rowena Vlog. Ayan. May jacket ka na, Ma'am Rowena. Ka na magpaba ng bahay dyan. Ayan, sa hindi pa nakadikit sa nakapin guys. Maawa maluwi guys. Ayan, kung liligaya ka, nababa ng bahay, sa hindi pa nakadikit kay kung liligaya ka. Ayan, Rods Kasey-G, thank you so much sa pag-video dyan. Nakailis po ako kapatid, di ako makababa. Ayan, Diyos ko Lord, nakailis na pala.
wala ka bang alagad dyan, ibaba mo dyan para natamsakan mo yung LS mo. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Ayan, so hindi pa nakadikit sa nakapin guys, mahawa malungi guys, mag-iwan lang kayo ng bakas guys, isa ating super chatter guys. Ayan, 7 million in the house. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Magbabaan na kayo ng bahay dyan guys para ako ay mag-aayuda sa inyo guys. Kung liligaya ka sa hindi pa nakadikit guys, dikitan natin guys, nagbaba siya ng bahay. Nika LTV official, 2 tamsak sa iyo kababayan. Ayan, Bisaya, Kabayan, Bohol, ayan. Thank you sa patamsak mo dyan, Nika LTV official. Ayan, kamusta, kamusta, kamusta. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Mama Lance, dikitan natin guys, maluoy guys. Agugoy, nahanaw man dayo nuwi, agoy. Diin ka man gikan sa Rico Bibi, ay. Okay lang, Loads. Happy Halloween sa'yo dyan. Happy Halloween din sa'yo dyan. Ayan. Baba ka ng bahay, Nikao TV official. Ayan, baba ka ng bahay para maglaban ka nila. Mayroon tayong 7 million in the house. Ako host, ayudahin na, ayan. Tapos naman ako nag-edit sa'yo, tura, sa to lang ang nandito nga ako, alagad tura. Dito o, nandito kayo 4. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Ma'am Sidang, ayan, dikitan nyo guys. Mag-i-LS din, ayan, nababa si Ma'am, si Nika LTV official, ayan, puntahan natin guys. Ayan, dating dikit, ika-5 tamsak. Lapagan, di kila, bigyan ko banana na may ugat. Patamsak naman po noon sa LS ko mamaya. Ayan guys, tamsakan natin yung LS ni Sir Nikao TV official.
Maawa maluoy, tamsakan natin guys. Ayan, nandiyan pa si Ma'am Ariola TV. Ayan. Ayan, sa hindi pa nakalikit ka Ma'am Ariola TV guys. Ayan, dikita naman natin guys. Maawa maluoy. Ma'am Ariola, dito pa ulit sa bahay mo. Ma'am Ariola, ayan, ito ipakadikit. Ika 7 thumbs up. 7 thumbs up. Panoorin pa to yung bang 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 bang. Ayan. One shot, one kill. So, daan na Ma'am Ariola TV. Ayan, share naman tayo dyan guys. Share naman guys sa inyong mga GC guys. Arang dumami tayo guys. Para kalamig-lamig. Punta guys ay magbuhak-hak na tulad din dapita. Ayan kasi Z, thank you so much sa pag-BG kasi J. Clothes kasi J, thank you sa pag-BG. Mikael Dan sa ni Ma'am Subang Vlog. Ayan, sa hindi pa kanagkit kay Ma'am Subang Vlog. Ayan, di kita na natin guys. Ayan, Ma'am Sidang, dito ako ulit sa bahay mo, Ma'am Sidang. Ayan. Oh. 13 thumbs up. Ayan, daan na oh. Daan na. Thank you, host. Ayan, walang anuman, Ma'am Sidang Vlog. Secretary of Miss Ilocana, 8G, Miga, love, shout out. Tusok Kalimbang all po, thank you so much. Secretary of Miss Ilocana, ayan. Ayan na, may jacket ka naman, pwede ka na maglablaban dyan man, baba ka ng bahay para makayudahan nila ma'am. Ayan, alam mo rin ng bahay si Ma'am Molans, Miga, love, shout out, sabi ni Ma'am, Secretary of Miss Ilocana, agree. Salamat po, walang anuman Secretary of Miss Ilocana. Ayan. Yan guys, unahin natin ng baba ng bagong pasok natin guys. Miss Ilocana 8G. Ayan, 26 5 thumbs up. Ayan. Ayan, kalimbang all ha. Norin pa ito ng 2 minutes, maya na. Salamat Lord sa visit kayo sa LS ko mamaya. Magbibigay ako ng walang katapusang banana. Kakak sa inyo walang katapusang banana. Kiatot. Moving house in another way to have a new beginning. Sana all, new beginning. O, yan ako. Panoorin ko na ng 2 minutes ha. Para sure, ang dikit good. Okay. Wapaham din aning Miss Ilocana FJ. Lami siyang bayhana. Guns Official. Miga, love shout out. Tamsak Dan host. Thank you so much sa matamsak mo dyan. Ayan, bigyan kita ng jacket agad. Wait lang ha. Ayan, may jacket ka na. Ayan guys, lami siyang bayhana guys. Oh. Premier, ayan. Sige ha. Wait lang ha. Kaya nandito pa ako sa bahay ni Miss Ilocana FG. Ayan, Miss Ilocana FG. Baka hindi pa makadikit nakapin dyan. Ayan. Mawa maloy. Mag-iwan ka ng bakas. Ayan, Ma'am Ilocana ko, Dan Kalimbang all ha. Ayan, Dan Kalimbang all. Noon, Dan Paul Pak po, Premier Live Stream, Milans, let's grow together, come to join
for my watch hour to November 2021. Salamat po, OTW sa nakapin. Ayan, thank you so much ha. Dito ako sa bahay mo, dating dikit na po na sa nakapin host. Thank you so much. Ayan. Guns official Dan po, sabi ni Lods Kasiji. Si Dang Vlogs Dan sa iyo ha. Salamat, sabi ni Mika TV official. Ayan, Guns official ito ako sa bahay mo. Ayan, hindi pa kadikit yung ayuda. Ayan. 49 guys, pag-graduate naman natin si Kuan guys, si Laudin family. Ayan, 49 pag-graduate naman natin ng Kuan guys. Parang 500 siya guys. Lapad niya. Mantika. Kuan 27. Balik ko mo. Wala pa beer? Wala pa na ako. Ayan guys, tulungan natin si Lodin family guys. Ayan, road to 500 guys. Bigyan naman guys. Carlo Paduga, ayay, ayan. Si Dang Vlog, tamsak dan, dikit kalimbang all, sabi ni Guns official. Ayan guys, Lods Kasiji, tulungan natin si Lodin family. Kulang na lang ng 6. Kulang na siya ng 6. Road to 500 na siya guys. Maluoy guys, di? Ayan, ating ipipin, di? Ating ipin. Guys, tulungan natin guys. 6 na kulang guys si Guns official. Ay, si Kisabani. Road to 500 na siya guys. Maluo guys. Bigyan ko yan ng 5 loads ha. Ayan, thank you so much Nika LTV official. Ayan. Balikan mo Guns official. Balikan mo si Nika LTV official para nakagraduate ka ng 500. Ayan, Lo. May gano'n shout out, Lo. Okay. Ako na makagbalay, Lo. Dating dikit naman ni Lo. Kung mga alagad tanan, Lo. And guys, hindi pa nakadikit kay Carlo Paduga guys. Dikitan nyo guys. Mag-isa rin siyang live stream here. Misha 19 Vlog 2 Dan Paul Pack 2 baliwalang lyrics sa Magoba cover. Ayan. Doon po, huwag ka mag-alala, Sick of Miss Ilocana. Ayan, balikan kanyan.
Nicole T official, baba lang bahay mo po. Ayan, sabi ni Gans official. Ayan. BG mo na ko, mag-marinate BBQ. Ayan, sige ha. Thank you sa pag-BG mo dyan ha. Ayan, so di pa nakadikit na kakitis spam guys. Ayan, dikitan natin guys, mawamalooy. Nakitis smaller spam, suklit dan na po sa Binigans official. Editor ni Modra 6, Miga love, shout out, thumbs up host, thank you so much sa thumbs up yan. Ayan, editor ni Modra 6. Ayan. Yashira, Kia, good morning po sa lahat. Ayan, Miga love, shout out, Yashira, Kia. Ayan. Migalab shoutout sa lahat, sabi ni editor ni Modra. Ayan, wait lang ma'am ha. Di man pala ma-jacketan to. Ayan, na-jacket na ma'am. Editor ni Modra. Ayan. May jacket ka na again. Yashira Kia. Ayan. Pwede na kayo magbabalang bahay dyan. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Secretary of Miss Alocana. Ayan. Ayan, Guns official. Congratulations, 502 ka na. Ayan, hindi pa nakadikit. Dito ako sa bahay mo, hindi pa nakadikit. Ayan, congratulations, 503 ka na. Ayan. Nakapag-graduate na tayo ng isa, guys. Ayan, thank you so much. Guns official. Congratulations. Ayan. Congratulations, 500 ka na. Maraming salamat po host. Walang anuman. Ayan. Yehey, nakagraduate na tayo ng isa guys. Devera LGCDI 109 taga Siyasat Clue 2 Harang po. Miga love, shout out. Grabe taas ang channel eh. Makaluya, magbasa. Ayan. Tamsak Dan po, thank you so much sa katamsak mo dyan. Ayan, may jacket ka na Devera LGCDI 109 taga Siyasat CLO2. Okay. Congrats, sabi ni editor ni Modra. Ayan, congratulations, may nakagraduate na tayo ng isa guys. Ayan, sa hindi ba nakadikit kay Secretary of Miss Alocana. Ayan, loads pang 5 ko yan. Ayan. Thank you so much, Nicole TV Official. Ayan, Gangs Official, balikan mo si Nicole TV Official. Ayan, Dakete Spam, nagbaba siya ng bahay. Sekretaryo Miss Alocana, dan sa bahay mo. Ayan, editor ni Modra, bahay mo po, sabi ni Gangs Official. Shout out po sa lahat, sabi ni Devera LGCDI 109, taga Siyasat, CLO2. Chicken noodles, pila. Kanton nga sweet.
Alexandra. Beef. Ha? Beef. Okay, beef. Ako sa ikani mo chicken noodles, no? O wala namin chicken noodles. Thank you, Secretary, sabi ni Dakit Spam. Dan dikit po sa nakapin. Thank you so much, Devera LG. Ayan. Ayan, nababa ng bahay si. Yan, dito ko sa bahay mo, sir. LDG TV. Ayan, dito ko sa bahay mo. Ayan. Basketball paper ball. Ayan, dito yung thumbs up. Ayan, panoorin ko po ng 2 minutes, ha. Wag na, visit lang kayo mamaya sa LS ko para bigyan ko rin kayong tigsasamong banana. Tigsasamong banana, sabi ni Mikael. Ayan, kalimbangin all news ni Mikael, guys, para ma-notify nyo, guys, para makapunta kayo sa LS niya. Anong oras ng LS mo, Sir Mikael? Salamat po sa pagpasyal. Ayan. Bisaya ka, sir, Sir LDG TV. Taasag imong panganoy. Divira LG CDI 109 taga Siyasat CL02 agree. Kabulol man tag binasa ni 5 PM loads. Sige copy. Dikitan po tayo, sabi ni LDG TV. Ayan. Kaya 35 thumbs up. Ayan, panoorin ko ng 2 minutes, ha, para iwas lagas. LDG TV suklidan na po. Salamat, sabi ni Gangs Official. Yan, kalimbang all, ha. Ayan, bahay mo, editor ni Modra. Bahay mo po, ma'am. Ayan, sa di pa nakadikit kay Nolan's Official. Ayan, dikitan naman natin, guys. Ayan, thank you so much. Divera LG Dan, sabi ni Dakit Spam. Sige loads. Sige loads, ha, kasi may work pa ako. Salamat sa loads. Ayan, you're welcome. Ayan, ingat sa work mo dyan, Mikael TV Official. Ayan. Ayan, kalimbangin nyo na si Mikael, guys, para makapunta tayo sa LS niya mamayang 5 PM, guys. Hindi ko makita bahay ni Mikael TV Official host. Ayan, Sir Mikael, baba mo yung bahay para mabalikan ka ni Guns Official. Para makapunta sa iyo, siya sa iyo sa LS 5 PM. Malans, OTW sa iyo. Ayan, nagbaba ng bahay si editor ni Modra. Puntahan natin ba? Ayan, dyan na yung bahay ni Nika. Ayan. Yung premiere niya. Modra Rakitera. Si Modra Rakitera para di ay tuwag. Itigwa.
Ayan, 39 thumbs up. Naharang ha. Harang. Milans, done. Sa premier mo, sabi ni editor ni Modra 6. Liwat, tas iring ni mama mo. Kitu-kitu ang ikong sa iring ba? Di ahak mo ng iring na. Tabyo pa. Kalingaw, pinag-iring ba? O, di na pulis sa'yo la. Salamat. Ayan, sabi na mga. Di kahit yung official thumbs up dan, dikit kalimbang all sa'yo. Maraming salamat po, sabi ni Gangs Official. Thumbs up na lang ma'am ha, pinaliit. Way lingaw hus, way ilo sakit ulo ko, uy, na-over siguro kadut-dut. Kuyawan yung mga iringaw, makalingaw biyan yung iringaw. Makalingaw, iringaw ba? Bakaro TV1, Miga Love shoutout, Dantam sa host, thank you so much. Salamat din, happy Halloween sa lahat, sabi ni Bakaro TV Official, ayan. Ayan, Miga Love shoutout, Bakaro TV1, ayan, Dantam sa host, thank you so much. May jacket ka na, Bakaro TV. Editor ni Modra, OTW, awan na ko rin. Ayan guys, kung sino may alagad dyan guys, di kita naman akin yung bahay nyo guys. Oy, para 10 lang kulang guys. Road to 4K na ako guys, makakaloy guys. Bikin naman guys, oy, kalimbang all nilang yan guys. Niud to na tahos, unsay sudan niya. At ito nga, way sudan diri, ay ginamos, na may unod din ginamos diri, puro naman bukog. Puro nagsalin-salin sa kawan. Pindot na ito minteryo, baka ito'y daghang sudan dito, ito'y biko, bingka, tas minteryo daghan. Kasaon man yung makakasuri, isiradaan man. Mention lang po sa hindi pa naksoklian, sabi ni Gangs Official. And guys, kung sino may alagad dyan guys, oy, maawa maluoy guys, 10 na yung kulang ko guys, road to 4K na ako guys. Road to 4K, maawa maluoy guys. Ito yung bahay ko guys. Kalimbang all nyo na lang guys, oh. Editor mo, Modra Dan, sa yung bahay Dan, Polta, ayan. Guys, kung sino 10 alagad dyan guys, ay maawa maluoy guys, oh, yung binaba ko guys. Sige na guys, maluoy guys. Ayan, binaba ko yung bahay guys. Bakaro TV, OTW sa iyo. Ayan. Pababa ka ng bahay dyan para maayudahan kita ng dalawa. Ayan. Ayan. Okay guys. Ayan, dito na ako sa bahay mo. Ayan. Ayudahan kita ng dalawa ha. Bakaro TV, ayan, 20 thumbs up. Ayan, Kalamis Barbecue. Ayan guys, kung sino may alagad dyan guys, 10 lang guys. Wala, tapos na. Bilis man. Ayan, tapos na ha. Bakaro, salamat. Guys, sa'yo ha. Switch muna ako. Guys, kung sino may alagad guys, top auditor Joanna, Frendes, Susuk, Miga Love shoutout. Milo ka lang FD, Suklida na po, salamat sa ni Gangs Official. Ayan, Bakaro, dito ako sa bahay ulit mo ha. Ayan, 22 thumbs up, ayan. Uy, maliit pa yung bahay ni Bakaro TV guys. 22 pa guys. Tulungan naman natin guys. Oy. Dan sa'yo Bakaro, paabutin mo 1 minute bitin ka gutom naman yan. Editor ni Modra Dan po, sabi ni Big Vera LCD ay tagatagsayan CLO2. Ayan.
Uy, lahi naman. Naunsa man akong gidikat ang lahi naman niya. Napindutan. Guys, tulungan natin guys. Malit pa yung bahay ni Bacaro TV. Salamat po, editor. Ayan. Palipatin naman natin si naman natin ipitin, si Bacaro. Guys, kung sino may alagad dyan guys, sampu guys, mga maluwa guys, dikitan naman ako guys. Oy, para road to 14 ako guys. And guys, please connect sa nakapin guys. Malit pa yung bahay niya guys. Nag-brown out ko atad. Uy, agi, nag-brown out ko no. Ayun, sigaan na lang yung mata. Dimple. Ninja ni Modra, tamsak host. Puro naman dikit nini mo mga lagad ko. Ayan, thank you so much ha, Ninja ni Modra. Baka may hindi pala kadikit dyan, guys. Mga maluoy, 10 na kulang. Road to 40 na taon ko, guys. Oy. Ayan, stop ni Cuentas. Bacaro, TW sa iyo, sabi ni Ninja ni Modra. Ayan, jacket na yan, Ninja ni Modra. Staff Auditor Joanna, dito ako rin sa bahay mo. Ayan. Ang laki ng bahay ni Sir Alexander Manigbas. Agoy, kuyawan ng Manigbas. Nakaharang ta ha. Padus Black B, Maluoy, ni Dempor, LC. Yashara Kia. Ayan, nagbaba ng bahay. 24 Bacaro. Ayan, sabi ni Ninja ni Modra. Ayan, Staff Auditor Joanna. Ayan, dito ako sa bahay mo ha. Laki ng bahay mo ha. 409 tamsak. Ayan, nakaharang. Dito tayo makakuha ng sahod sa harang. Dimple, tulungan man natin si Bacaro. Dimple, oh, malit pa yung bahay niya, Dimple. Huwag nyo balikan guys ha, pang ayuda lang yan. Ayan, sabi na Ninja ni Modra. Patamsak naman sa premiere. Warren's Vlog, miga love, shoutout. Pusli dan. Agi na pusli naman yung tamsak. Oo, naunsa naman eh. Ayan, ay. Naunsa naman eh, delete na ni. Ayan, may jacket na Warren Abi, na-delete na niya eh. May jacket na. Huwag ka na mababa, Bacaro, para di ka lagasan. Ayan. Nakapin na yung bahay mo, Bacaro TV. Nakapin na, huwag ka nang magbaba ng bahay dyan. Andyan na yung nakapin yung bahay mo. Dimple, na duslak na takag, di Bisaya. Manis Bacaro, itigwa mga Bacaro. Kay Bacaro, huwag ka nang baba dyan. Uy, kaya nandyan na yung bahay mo nakapin, oh. Ayan, Alexander Manigbas, dito ako sa bahay mo ha. Ayan. Ayudahan kita lang. Hindi na ako mag-iwan ng box ha. Ayan, laki na palang baka. Opo, Ninja ni Modra. Ayan, stop ni Auditor Joanna. Ayan, dito pa ulit ako sa bahay mo ha. Ayan. Alexander Manigbas, di ka naman, ma'am, oy, sir, baka may alagad akay, mag-alagad ng 10, di ka naman, oy, road to 40, mawamaloy naman, guys. Sige host, salamat. Agdi, salamat. Bronze, Polpak Dan na po, sabi ni Guns Official.
Pulpak Ma'am Dimple, sabi ni Ninja Limodra. And naman naka 2 watch hour na ko ha. 2 minutes watch hour. Bok TV Bok TV channel, Warren Sphere. Ayan. Thank you so much Sir Warren. Ayan, padikit mo naman sa akin ano, road to 4K na ako guys. Makakaloon. Wait lang ha, bigyan ko to ng jacket ha. Ipits Vlog, Miga Love, shoutout. Ayan, dikit mo naman yan sa akin. Ay, ayan, may jacket na. Warren's Box TV channel. Ayan, may jacket ka na agad. Ayan, thank you so much sa jacket mo dyan. Okay, jacket. Bakit mo ako tinime out ko? Nandun, nakuan ko, napindot ko yung delete. Oh, pero may jacket na yun. Ibalik mo yung kuan, may jacket na yun. Namali ko pagpindot ba? Sorry naman. Paminyon po ako sa mga di ko pa po nakadikitan. Busy kasi ako kanina. Ayan. Plus official done. Ayan. Mention po sa mga dumikit sa akin. Sabi ni Divira LG CDI 109. Ayan. Ma'am Yashera Dan, sa bahay mo laki ng mansion na yun. Ayan. Ayan sir, dito pa ako sa bahay mo ha. Tapos na ako ha. Proceed muna tayo kay daed lang, kuan man din yun. So, dito tamsak ma'am ha, dating dikit. Epis Vlog, nababa ng bahay. So, hindi pa nakadikit kay Epis Vlog. Ayan, dikit na naman natin guys. Ayan, daed lands. Ayan, adan. Milan, dan, sokli po salamat. Ayan. Epis Vlog, dito ako sa bahay mo. Ayan, patamsak na yung premiere ni Itis Vlog, guys. Ayan, 48 tamsak ka. Itis Vlog. Ayan. Guys, please connect sa nakapin, guys. Maliit pa yung bahay niya guys. Dipol LC Dan full pack. Ayan, sabi ni Nolans. Sir Ipis Dan sa premiere mo. Dakit spam, Ipis Vlog Dan. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Tita Bas. Ninja ni Modra, nagbaba ng bahay. Si Nolans, nagbaba ng bahay. Ipis Vlog. Dating dikit po, tamsak na lang po sa sabi ni Dimple. Paspasa naman ano eh. Sukli na nakapin lang po, ayan, sabi ni Bacaro TV, ayan. Nababa ng bahay si La Cherokee, Dimple LC, nababa ulit ng bahay. Dahil let's go ulit sa bahay mo. Ayan, laki ng bahay, oh. Dahil baka naman may 10 kang dyan. Road to 40 na ako, guys. Maawa maluoy, guys. Maawa maluoy, guys. Ayan, dahil lens, dati, tapos na. Power Mix TV, Miga Love, shoutout. Power Mix TV, ayan. Wait lang ha, bigyan ng jacket. Wait lang ha, bigyan kita ng jacket. Power Mix TV. Asa naman ito, nawa naman. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Power Mix TV. Stop Auditor Joanna, dito ulit ako sa bahay mo ha. Tamsak 411 na lang ha, nating dikit. Ayan. Ayan, Power Mix TV, baba ka ng bahay dyan. Dimple, love. Telsin, hello. Miga love, shoutout. Telsin. Ayan, may jacket ka na, Sir Telsin.
Ayan. JD Epic Gamer, Miga love, shout out. 41 tusok host sa Bunso Kuto by Modra. Ayan, thank you so much. Ayan, sana all maka 4K na ako. Ayan. Ninka ni Modra Dan. Agoy, parang mag-type ko na Dimple B. Kapuya ni mo Dimple, oy. Kung sa man, naningka, bingka. Nakita spam Dan sa clip po. Ayan, sabi ni Paspasa naman eh. Sabi ni Bacaro TV. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Bacaro, nakapin guys. Makamaluot, tulungan natin malik ko yung bahay niya. Tamsab natin nikit Dimple, sabi ni FS Vlog. FS Vlog, nababa ng bahay. Ayan. Talsin, may jacket ka na turtle scene. Ninja ni Modra. Ayan, sabi ni Dimple Alcy. Jaden Epic Gamer, host. Hug. Saan yung hugs? Kasayo to, Isa daw. Ka po sayo to yung 5 ko kasi dikit na. Sabi, kasayang. Ayan. Maulan sa baba ng bahay. Atad ka ba, Noe? Tara, mag-type din ako. Ayos yung dali-dali lagi. Dakit is pan, nagawa ng bahay. Ayan. Guys, mamaluoy guys. 10 road to 4K na guys. Ayan, nakiya-kiya. Nagawa ulit ng bahay. Saan pa nakadikit dyan. Ayan, the advance. Ayan, Power Mix TV, Bacaro Dan po, 28, ayan. Apis Vlog, ulit nababa ng bahay. Ayan, so hindi pa ka nakadipis kay Apis Vlog. GD Epic Gamer, pahag guys. Ayan, pahag guys ha. Puntahan natin guys si GD Gamer. Ayan, GD Epic Gamer, dito ako sa bahay mo. Ayan, 42 thumbs up. Ayan, 480 ka na ha, 480. Panoorin ko ito ha. This is mini crop pack hour. Short, agree. Si Modra ng isda host. Agree, si Modra din ng isda. Dito ako sa bahay mo ha. GD Epic Gamer, dito ako sa bahay mo. Dakitin spam dan na po, sabi ni Dimple Alcy. Pambansang lakay. Miga love shoutout. Idol newbie here. Tamsak dan. Thank you so much, pambansang lakay. Ayan, may jacket ka na, pambansang lakay. Ayan, 480 ka na ha, 480, GD Epic Gamer. Ayan, 480 ka na, dan. Mayroon din 2-3 kawak bunso ni Modra, hihi. Nagmodule pa kasi, agree. Saya nga, oy, guys, mamaluwi guys. 10 na kulang ko guys, road to 40 na guys. OTW Guns, sabi ni FX Vlog. Ayan. Idol newbie here. Ayan. Pa-jacket Ludi, sabi ni Pambansang Lakay. May jacket ka na, Pambansang Lakay. Milans. Asan ba ito eh? Milans. Dimple LC Dan po, sabi ni Pambansang Lakay. Ayan. Andyan pa si Ma'am Sidang Vlog. Ayan. Power Mix TV, ayan, ito ako sa bahay mo. Dating dikit na pala tayo, sir. Oy, Power Mix TV, dating dikit. Patakla, sabi ni Tita Bans. Patakla, guys. Taklaan nyo naman, guys. Dimple LC, asa man tayo mong kuhan. Binagang ni Dimple LC. Ayan. 9 tamsak, Dimple. Panoorin ko na sa supportive granddaughter in my vlogging career. Sana all may vlogging career. Mga babae.
Jamaica Karanagan, 22 Soup, Miga Love, shout out, Jamaica, thank you so much, Jamaica. Wait lang ha, bigyan ko to ng jacket. Ayan, may jacket na, Jamaica. Salamat po, Epix Vlog. Ayan, nababa ng bahay ni si Mama Lance. Hindi pa nakadikit kay Mama Lance. Editor ni Modra to host. Hug sa'yo, agis. Thank you so much, Ma'am Modra. Dimple, dito pa ako sa bahay mo, Dimple, ha? Ano yung turn off comments mo ni Dimple? Ba't ang nangyari? Katudas naman dyan po sa primer. Ayan, nababa ng bahay si Pambansang Lakay. Dimple, tapos na Dimple. Powermix TV, Dakit Smeller from Danpo 856. Ayan. At naku host, kain mo na lunch. Sige Ma'am Jamaica Karanagan. Thank you so much na Modra. Dimple, harang ako Dimple ha. Thank you Power Mix, sabi ni Dakito Spam. Sana ka win nagbaba po ng video more than 1 minute para di po pumalagasan po. Sana ka win ko no. Unsa man ni nakapin or win? Sana ka win magbaba po ng video more than 1 minute para di po ako malagasan po. Ayan, Pambansang Lakay, dito ako sa bahay mo ha, Pambansang Lakay. Hindi di ay para kigwa man kadin puloy. Pambansang ay laki ng bahay ni Pambansang Lakay. Oy, 10k sana all tarong magbasa no. Ikaw may tarong basa dira. Ikaw may tarong type dira. Ayan, Pambansang Lakay dito ako sa bahay mo. Agay dalay aram na ni ay. Ayan da natamsa ka. Ay dikit. Thank you po host tarong magbasa. Ayan. Pambansang Lakay, di ka naman. Baka may alagad ka dyan. 10. Road to 40. Maluoy. Ang sabi ko, baka malagas ako. Ayan. Yung ang tama. Huwag ka ng wing. Ang pili mo ko wing. Yun ang tinipe mo, hindi. Sunurin ko pagbasa. Sundin ko pagbasa. Sunurin na magkikigwa na may noon. Dakit spam, puntahan kita, thank you. Ayan. Dito ako ulit sa bahay mo, B, o truhag, pagbasa, B, agay. May ahos. Gila na. Statistik ko. Arang host, thank you so much. Pambansang Lakay. Ayan, tamsak Pambansang Lakay ha. Ika 13. Lami man ni mukhaon sir. Ayun sa man ni mukhaon Vietnamese egg roll, yummy. Magbaba og video nga more than 1 minute para di siya malagasan kay sayang manggod. Sabi ni Dimple LC. Thank you Pambansang Lakay, sabi ni Dakit Spam. Milan Dimple LC dan po. Ayan, Dimple, balikan mo si Pambansang Lakay.
nagbaba ng bahay si Epis Vlog. Kamusta lakay dan po sabi ni Power Mix TV. Ayan guys, hindi pa nakadikit sa akin guys. 10 number ang kulang ko guys. Road to 90 na, road to 9. Road to 9 pa day ko guys. Road to 90. Road to 90 pa day ko guys. Ayan, Power Mix TV nagbabasak. Mansalakay, Dan Paul Pak. Ayan. Guns Loudin 1, Noy Bolano Vlog, ayuda ko sa'yo, salamat po. Ayan, thank you so much, Guns Loudin. Ayan, bigay ko ito ng jacket na. Ayan, yung jacket na. Thank you so much, Guns Loudin. Ayan. Ayan, nagbanambay si Milans. Ay, hindi pa nakadikit kay Milans. Dikitan nyo naman, guys. Maawa, maluoy. Kamansalakay dan na po, sabi ni Dimple Alice. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Sherakia. Ayan, dikitan na natin guys. Loading Family Dan po, 510, sabi ni Power Mix TV. Boss, patamsa ka B, sa ako primer. Ayan, nasa na yung primer din po. Di man yung primer, hindi ba siguro. 17. Loto mo? Premier din yung dimple, ikigwa man ka dimple. Pika-great picture lang ng pamangkin ko. O 16 thumbs up, ikigwa man ka dimple. Premier din Guns Lolly number 3. Maliit na lang yan, kulang muhos. Salamat po. Thank you so much, Guns Lolly. Ayan, bigyan ko ito ng jacket ha.
Ayan. Thank you so much, Guns Lodi, number 3. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Yasher Kakia, guys. Nagubba siya ng bahay, guys. Oh, premiere di IGBI kuan pa din ka ng trailer. Trailer din ni graduation picture yan ng pamangkin ko. Ayan. Premier na jud ni PT karon dos lak lubot di. Ano sa man imong premier di ay abi mako. Kano sa man imong premier ay abi mako. Abi man ko kuan. Thanks for watching. Sana. Pag nuebe. Alas City pa rin gabi di ay Kuyawan, alas City pa rin sa gabi. Regulano Dan, time good host. Thank you so much, Lodi number 4. Ayan, thank you so much. May jacket ka na din. Ayan, thank you so much, Lodi number 4. Unsa lagi na, bantay jud di ka mo tambong. Agi, tambong. Di palupare ko no be. Praganahan pa. Salamat po, host. Thank you so much, Lodi number 4. Thank you so much sa payuda mo sa akin. Ayan guys, kung sino pa may 10 dyan guys. Road to 900 guys. Road to 900. Premier, ayan. Ayan guys, kung sa kanal yung premier nila, Lodi number 4 guys.
Ayan, thank you so much Mamilan sa pag-stay dyan. Ayan, thank you so much. Uy, asa naman ka ulit ka to? Ha? Ulit ka to lagi, buang daghang kagkuan tao. Mention lang po sa nagdikit para nasakyan agad ako. Ako agad, salamat po. Ayan. Ha? Sana ako nagibuhat. Kapit ako mahuman eh, maka 3 hours na ako. Padung na 40. Padung na 40. Kasi views uy. Wala uy, nanguli na uy. Nanguli na. Ngayon ganit ko ni mo sod ganina kaya ako ikuan waka. Kaya ako sa cellphone naka-music. Suwayi ba kaya itong ipin nagsuway? Di ko kakaibaw. Pasensya na nakabay. Host 4 lang alagad ko. Okay lang. Loud din number 4. Ayan. Thank you sa ayuda. Sige na uy. Sod ko. Ayan, 2 million in the house. Thank you so much.
Ayan, nagbaba ng bahay si Kisha Kia. Maraming salamat po host. God bless you. Except na po host. Kain muna ako. Good luck po host. Thank you so much. Lode number 4. Ayan. Thank you so much sa inyong kaayuda. Ayan. Ingat, ingat, ingat. Ayan, thank you so much sa 1 million dyan. Ayan, mag-iin ako guys ha. Thank you so inyong suporta guys. Sa aking pakulay ng buhay. Ayan, si Nisha 19 Vlog. Thank you so much. Apple Vlog, Mega Love shoutout host. Apple Vlog, Mega Love shoutout Apple Vlog. Ayan, Yakishira Kia, thank you so much. Ayan, naman ng bahay si Apple Vlog. Ayan, dikita naman natin si Apple Vlog guys.
Right? Right, gamay. Pila? 10. Putik siya. DJ Jonna sa Gyno Remix. And guys, mag-iin ako guys. Thank you so much sa inyo guys.